Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Inaalagaan, pinoprotektahan. Magulang, asawa, anak, kapatid, kamag-anak. Ibibigay mo sa kanila ang lahat. Tamang alaga, gamot na kailangan. Pero madalas, mahal ang magmahal. Mahal na kasi ang ibang gamot. Di kayang araw-arawin. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Dahil para sa RiteMED, di dapat mahal ang magmahal. Para sa lahat, gamot na maaasahan. Di kalidad na, abot kaya pa. Kayang araw-arawin. Kayang panindigan. Kaya ang iba't ibang sakit. Dahil ang RiteMED, para sa lahat. Ayan, magandang umaga po sa lahat ng nakatutok ngayon sa Tuesdays with RiteMED. Ako si Kaiser Estrada, ang inyong host. Ang Tuesdays with RiteMED ay isang programa na inilunsad ng RiteMED upang magbigay ng importanteng kaalamang pangkalusugan na maaari ninyong magamit sa pang-araw-araw na buhay. Mahilig ka bang kumain ng tsitsirya, instant noodles o latang pagkain? Madalas mo rin bang ipagpabukas ang pag-eehersisyo? Ayan, sa mga viewers natin ngayong umaga, kung oo ang sagot sa alinmang tanong, tumutok sa ating episode ngayon para alamin kung bakit ang maalat na pagkain at bihirang pag-eehersisyo ay maaaring maging sanhi ng hypertension o high blood. Kasama natin ngayong umaga si Dr. Ailen Albaña-Tamargo, isang Internist at Cardiologist upang magbigyang linaw ang mga ito. Ayan, magandang umaga, Doc, at welcome sa Tuesdays with RiteMED. Hi, good morning, Kaiser, and to all our viewers today. I hope you are all healthy and safe. Good morning. Ayan, exactly. Pero ayan, Doc, before tayo magsimula, no, gusto ko lang i-anunsyo sa mga masugid nating tagapanood na maaari na kayong kumonsulta online gamit ang telekonsulta. Hanapin lamang ang telekonsulta sa Facebook, pumili ng mga espesyalista, mag-message sa telekonsulta page para magpa-schedule kumonsulta sa doktor at magpabili ng gamot ng reseta gamit ang MedAccess. Meron na tayong mas ligtas na paraan upang makasigurado sa ating kalusugan, lalo na sa panahon ngayon. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay para makasagip ng buhay. And Doc, no, ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay high blood o hypertension. Naku, madalas sa ating mga Pilipino ito dahil sa hilig natin sa fast food, canned goods, fatty food, na kung tawagin naman natin ay comfort food. And Doc, I'll give you the virtual floor para mabigyang linaw natin kung paano natin ito maiiwasan. Okay. So again, good morning everyone. Thank you for having me here today, no? So ngayon, ang pag-uusapan natin ay isang napaka-importanteng topic, napaka-relevant dahil very common sa lahat ng mga Pinoy, no? Ang pagkakaroon ng high blood. Okay, so this is entitled Don't Say Hi to High Blood, the Things That You Should Know About Hypertension. Okay. So ang cardiovascular diseases, ito ang number 1 cause of death globally, taking an estimated 17.9 million lives each year. And that is around 31% of all deaths worldwide. So ano-ano ba yung mga cardiovascular diseases, no? Ito yung mga sakit na included ang mga sakit sa puso, no? At ganun din ang mga blood vessels katulad ng coronary heart disease, cerebrovascular disease or yung mga stroke, rheumatic heart disease, and other conditions. Looking at the different risk factors, kasi madaming mga risk factors ang pwedeng makapag-cause ng sakit at ganun din ng death, ang hypertension o ang high blood pressure remains to be the most significant contributor to morbidity and mortality, accounting for approximately 10.44 million deaths in 2017 alone. So, napakalaking kontribusyon ng hypertension sa mga namamatay na mga tao, no? Paano naman sa Pilipinas, no? So based on this Presyon 3 study presented by the Philippine Heart Association Council on Hypertension, it showed that the prevalence of hypertension has increased from 1992 to 2013 by 28%, with equal male and female distribution. And of this, only 19% are aware that they have hypertension. At doon naman sa mga may high blood na,
75% of these hypertensives are receiving treatment but only 27% are controlled. So kahit na alam ng pasyente na may high blood na siya, kahit na umiinom na siya ng gamot, napakaliit lang ng percentage na talagang nami-maintain ang blood pressure to the normal levels. No? Okay. So ngayon, ang tanong natin, ano ba ang hypertension? Paano mo ba masasabi na may high blood ang isang tao? So this is from the International Society of Hypertension, and this was the newest guideline just released last May 2020. So sinasabi dito na ang normal blood pressure should be less than 130/85. Kapag ikaw ay nasa 140/159/90 to 99, nandoon ka na sa grade 1 hypertension. At kapag tumaas na ito ng more than 160 to more than 100, grade 2 hypertension na. Okay. So, ngayon, no, usong-uso or napapanahon talaga na ang mga pasyente natin naka-telemedicine because of fear of going to the hospitals, which is understandable because of the COVID surge. So kahit nasa bahay tayo, maaari tayong makakuha ng accurate na blood pressure using the digital BP monitoring apparatus. So paano ba dapat ang dapat na gawin para makakuha ng accurate na BP? So dapat gagawin mo ito sa isang quiet na room, comfortable, hindi naman ganoon kainit o hindi ganoon kalamig. Dapat hindi nanigarilyo, nagkape o nag-exercise within 30 minutes. Dapat hindi na iihi, naka-relax for 3 to 5 minutes. At dapat kukuha, kasi sasabihin ng mga pasyente, bakit doktora, parang pag kumukuha ko ng blood pressure, iba-iba yung nakukuha ko, no? So, the right way is to get at least 3 blood pressure monitoring, no? So, kukuha ka at least 1 minute interval. Tatanggalin mo yung first BP and yung last 2 measurement, i-average mo. Okay. So, that's how you get an accurate blood pressure. Okay, next. So, kapag magpapakonsulta na kayo sa inyong doktor, dapat nakapag-monitor ng blood pressure within 3 to 7 days. At ang tamang pagkuha ng BP is every morning and evening. Hindi naman din dapat oras-oras na lang kumukuha ka ng blood pressure, no? Makakakos lang yan ng paranoia, ng stress. Dapat kukunin mo yung blood pressure mo before uminom ng gamot. At least 2 measurements each occasion. Naka-rest ka muna at least 5 minutes bago kumuha ng BP, and it should be 1 minute apart. Okay? Again, the normal BP should be less than 135/85. Okay. So, madami kang nadidinig, no? Sabihin, bakit, doktora, pag sa bahay ako, normal ang blood pressure ko. Tuwing nagpapa-BP na ako sa clinic, biglang ang taas ng BP ko. Or baliktad, no? Kapag sa bahay, mataas naman ang BP, pag sa clinic, mababa. So, we have this white coat hypertension and mask hypertension. Okay, so what is white coat hypertension? Kapag nasa bahay ka, ang blood pressure mo is less than 130/80 naman, no? Pero pag pumunta ka sa clinic or sa mga kapag ka nag-annual na physical examination sa offices, no? Biglang more than 130/80 na, but less than 160/100 naman. Okay? So mataas pero hindi lalagpas ng 160. Kapag ka ganon, yun ang tinatawag na white coat hypertension, hindi naman automatic na kailangan ng mag-treatment ang isang pasyente. So you would advise the patient to just do lifestyle modification if you diagnose that patient with white coat hypertension. Mask hypertension naman is kabaliktaran. Kapag nasa bahay, more than 130/80 ang blood pressure, but when you go to the clinic, it's 120/129 less than 80. Kapag mask hypertension, iba naman. Dahil sa bahay, mas madalas na mas mataas ang blood pressure, you would treat this patient as hypertension. And aside from the lifestyle modification, you would start this patient with medication. Okay. So, ano ba yung mga medication, mga substances na pwedeng makaapekto at makapagpataas ng blood pressure natin? Okay. So, number 1 is alcohol, no? Kaya dapat i-limit. For men, it should be less than 2 drinks per day. And for women, it should be less than 1 drink per day.
Ang caffeine, ang kape, no, napaka very essential for all Filipinos, no? So although yung mga studies have not found coffee drinking to be associated with a higher risk of hypertension, the limit should still be less than 400 milligrams per day. At dapat i-avoid siya sa mga pasyente na meron ng uncontrolled na blood pressure kasi pwede pa din siyang mag-cause ng acute increases in blood pressure. Okay. Ang mga NSAIDs, ito yung mga pain relievers, maaari yung makapagpataas ng BP, ganoon din yung mga common medications na ginagamit natin for colds, for sipon, no? Yung mga nasal decongestants. It could also elevate your blood pressure. Recreational drugs like your cocaine, methamphetamine, etc., definitely you should avoid use of these substances. At yung mga herbal supplements, no, na akala natin napaka-healthy and walang anything na effect sa blood pressure natin, some of this may contain substances like ephedra and can also increase the blood pressure. Okay? Other medications na pwedeng magpataas ng BP, oral contraceptives, oral na systemic corticosteroids, or yung mga antidepressants. Okay. So, once na-diagnose ka ng high blood, ano ba ang mga next mo na steps na kailangan gawin? Kailangan bang magpakuha ng dugo, ng blood test? So, the answer is yes. So, once you're diagnosed with hypertension, you have to check your sodium, your potassium, your creatinine. So, ito yung blood test para sa kidney. Lipid profile, ito yung cholesterol, at yung fasting glucose o sugar. So, sasabihin, bakit? Ba't kailangan pa, no? Because there could be some abnormalities that could contribute to the hypertension. So, kailangan nating malaman din yun, no? Aside from that, let's do also urinalysis and also ECG para makita kung meron na bang ibang problema sa puso or meron nang naging komplikasyon yung mataas na blood pressure. Okay, so na-diagnose na natin ang isang pasyente ay merong hypertension. Ang next question is, kailangan ba nating gamutin? No? Do we have to start these patients on medication? Okay. So this is from the European guidelines released last 2018. So kapag ang blood pressure mo is still within the high normal, again, ang normal is less than 130 over 85. Kapag ang BP mo nasa 130 to 139 over 85 to 89, so parang nasa borderline pa. Kapag ikaw ay low risk naman, ang ibig sabihin wala kang ibang sakit, wala kang ibang comorbidities, bata pa, pwedeng mag-advise muna ng lifestyle modification. So that is diet and then exercise, no? Pwedeng wala pang gamot. Kapag after 3 months, pinabalik mo yung pasyente mo at mataas pa rin yung blood pressure, and kapag nag-fall na siya sa grade 1 hypertension, kahit pa low risk siya, then magsa-start na tayo ng medication. No? Kasi kahit yung borderline, because hindi siya nasa normal na level, it can also lead to complications later on. Okay? But if your blood pressure falls sa grade 2 and grade 3 hypertension criteria, definitely, aside from the lifestyle modification, magsa-start na talaga ng gamot. Okay. So ngayon, no, although it may look simple, sasabihin sa'yo ng doktor mo, please eat right, work out, quit smoking, don't stress. Alam natin na hindi naman siya ganun kadali. Okay? Across all guidelines, it is very important to emphasize that lifestyle modification is the first and foremost in the management of hypertensive patients. So, kung makita mo dito, no, bakit natin kailangan gawin yung lifestyle modification? So, talagang ang lifestyle modification nakakapagpababa ng blood pressure. Imagine if you lose weight ng at least 10 kilograms, bababa na ang BP mo ng 5 to 20 millimeters mercury. This is even without medication, no? Kapag diet ka, 8 to 14, exercise, bawasan mo yung sodium na nasabi mo kanina, Kaiser, no, napaka-importante na bawasan ang salt. Stress reduction, kasali din yan. At moderate alcohol consumption, lahat makakapagpababa ng blood pressure. Ayan, Doc, may question lang ako, no? Paano ba natin malalaman, no, early on, kung
kunyari tingin natin baka may high blood na ako, ano ba yung mga symptoms na mararamdaman ng mga tao para masabi nila na maaaring may hypertension na siya at kailangan na niyang magpatingin sa doktor? Okay. So most of the patients, magsa-start silang mag-check ng blood pressure nila once they feel the symptoms like masakit palagi ang ulo, sumasakit ang batok, yung iba as simple as hindi makatulog sa gabi. Tapos yung iba naman palaging mabigat ang pakiramdam. So kapag ganun, I would suggest that you start to measure your blood pressure, check your BP para makita mo kung abnormal. Pero like ko sinasabi, Kaiser, ang dami din kasi na walang nararamdaman, no? But it's not automatically a good thing. Kasi baka mamaya dahil wala kang nararamdaman kasi sanay na pala yung katawan mo na ang taas ng blood pressure mo. So even if you don't feel anything, kung meron kang mga risk factors like obesity, yung diet mo hindi maayos, wala kang exercise, no, sedentary lifestyle, you still do, you still measure your blood pressure, no, para malaman mo kung okay ka pa ba doon sa ideal na blood pressure. So Doc, may nabibili ba, no, sa normal siguro na mga butika yung paano mini-measure, kunyari wala ka talagang idea kung paano gagawin yung mga procedures na to. Saan ba tayo pwedeng makakuha ng mga devices na pwede nating magamit para ma-measure yung ating blood pressure? Okay. So, yung mga digital BP app na very easy to use, wala kang gagawin kung hindi ikabit sa kamay at i-press. Ganun lang, no? Mabibili siya sa lahat ng mga Mercury drugstores, no? Kahit sa Watsons or lahat ng mga, kahit sa malls, may makikita tayong ganyan. Even sa Lazada, kung ayaw mong lumabas, meron kang mabibili. Be careful lang to search for the one that's legit, no? Yung talagang accurate naman. May kita mo din naman yan sa reviews. Alright. Okay. Sige, I'll proceed, no? So, isa-isahin ko lang. Number 1, again, is exercise. A healthy heart is the one that gets exercise, no? So, napaka-importante ng physical activity. So, yung American Heart Association, naglabas ng recommendation, yung dapat na exercise para magkaroon ng magandang impact sa ating cardiovascular health should be at least 150 minutes of moderate exercise or 75 minutes of vigorous exercise per week for good heart health, no? So ano ba yung mga kasali sa moderate physical activity? As simple as walking, gardening, kahit mag-zumba, 'di ba? Usong-uso sa mga YouTube, may mga zumbas, biking, no? Hindi na kailangan gumastos sa gym. Okay? Next, ang pinakamahirap gawin sa lahat is diet. No? Especially ngayong pandemic na palagi nasa bahay, ang sarap kumain, palagi kang paglulutuan ng mga masasarap na pagkain, no? But we have to remember na yung diet natin, napakalaki ng impact sa ating overall heart health, no? So again, reminder again to eat fruits and vegetables, yan, variety of grains, so nandyan yung mga oatmeal, mga whole wheat bread, brown rice, mas maganda. Ang fish, at least 2 times each week, dapat kumain tayo for the omega-3 fatty acids, no? Nakakatulong din yan para pataasin ang ating HDL or good cholesterol at pababain ang ating bad cholesterol and triglycerides. Limit yung saturated fat and cholesterol. So, iwasan yung mga matataba and then mag-isip ng ibang alternatives katulad ng mga beans, tofu, non-dairy products, no? And yung mga oily. So, kapag mamantika, automatic napakataas niyan sa trans fat and saturated fat. So, tataas ang ating mga cholesterol at maaari ring tumaas ang blood pressure. Okay? Choose healthy fats. So, sana kung olive oil, yan ang pinakamaganda nating magamit. At ito yung pinaka-importante, limit the sodium. So, alam mo ba na ang recommendation lang is dapat ay 2,300 milligrams lang ng salt a day. So, ano yung katumbas nun? 1 teaspoon. So, isang buong araw, dapat 1 teaspoon lang ang makukonsume mo kasama na dun sa mga ginagamit mo sa mga niluluto, no? Kapag hypertensive ka, it should even be less. Dapat 1,500 milligram a day lang. Okay? And then,
Dapat, again, drink alcohol in moderation and limit the added sugar. Okay. So, again, if you do your healthy diet, makakapagpababa na agad ito ng blood pressure to -11 sa ating systolic blood pressure with diet alone. Obesity, ito din, no, napakalaking problema din natin to, no, dito sa Pilipinas. Madami ang nagfo-fall sa category ng obesity. So very important din na malaman natin yung ating body mass index. So madali yan, i-google mo lang. Kailangan mo lang ilagay yung height mo and current weight, and then makukuha mo na yung body mass index mo. The normal should be 18.5 to 22.9. Kapag ka mas mataas ka doon, lalo na kung more than 25, nandoon ka na sa obese category. So, you have to reduce your weight to reduce the risk of heart disease and other health problems. Okay. Ang daming harmful effects ng smoking as seen in this illustration. So, for a healthier heart, you have to avoid or don't smoke at all and avoid secondhand smoke. Okay. And last but not the least, we should not forget that aside from all the diet and exercise, we have to manage our stress, no? Like ko sinasabi sa mga pasyente ko that your mental health is as important as your physical health, no? So, yung mga studies then, it shows that the effect of stress can manifest throughout your whole body, including your heart, and then affecting your blood pressure and your cholesterol levels. So, managing your stress in a healthy way can protect your heart. Okay, so this is my last slide already. I would like to end this with this proverb, no? So, the secret to living well and longer is to eat half, walk double, laugh triple, and love without measure. That's very nice. So ayan, no Doc, before tayo mag-proceed sa question and answers na ng ating mga tagapanood ngayong umaga, no, gusto ko lang hi sa lahat ng 1,189 live viewers natin ngayong umaga. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa Tuesdays with RiteMED. And meron po tayong good news, no? Maaari na po tayong kumonsulta online gamit ang telekonsulta. No, so hanapin lamang ang telekonsulta sa Facebook, pumili ng mga espesyalista, mag-message sa telekonsulta page para makapag-schedule, kumonsulta sa doktor at magpabili ng reseta gamit ang MedAccess. So ayan, good news po to para sa lahat ng ating mga manonood ngayong umaga. Now let's proceed siguro para masagot yung ating mga katanungan ng ating mga audience ngayong umaga. Etong katanungan ay mula kay Marlene Pailmao. Sabi niya, what is DASH diet po? So ano ba yung DASH diet, Doc Ailen? Very, very important question. So yung DASH diet, palagi nyo yung mababasa, palagi siyang inire-recommend sa mga guidelines, no? So ano ba yung dapat na DASH diet? So this emphasizes on vegetable, fruits, and low-fat dairy foods, no? Tapos kailangan din may moderate amount of whole grains, fish, poultry, and even nuts, no? So, kapag sinabing DASH diet, ito talaga yung healthy diet, okay? So, yung lahat ng mga na-discuss ko kanina, no? Because ito yung proven to lower the blood pressure. So, talagang healthy diet talaga yung kapag sinabing DASH diet kasi ang naka-focus niya is to lower yung sodium. Kasi yan talaga yung nakakapagpataas ng BP. Ayan. Ito naman isang katanungan mula kay Torres Charlene. Sabi niya, it's a very interesting question, Doc, no? Sabi niya, is hypertension forever? Once you have it, do you have it forever? So ano ba? Pag sinabing na-diagnose ka ba with hypertension, maaari pa ba itong mawala sa'yo o do you have to live with it forever?
Okay. So, Kaiser, yan yung palagi na lang na na question ng mga patients ko, especially sa mga younger individuals. Kasi sabi nila, ang bata ko pa, Dok, pag in-startan mo ko ng gamot, forever ko na yung iinumin, no? So, ganito yung explanation ko sa kanila, no? Although, to be honest, 90% of hypertensive patients will remain hypertensive, no? But yung sa natitirang 10%, this is especially true for the young individuals, kahit na mag-start ng medication sa inyo ngayon, pwede pa din naman niyang matanggal, no? Kapag naalis mo yung lahat ng mga risk factors na nag-a-affect kung bakit tumataas yung blood pressure. So for example, you come to me na yung weight ay medyo obese. Tapos sabihin mo sa akin, wala kang exercise. Hindi ka talaga nagda-diet, no? Yung diet mo talaga is consisting mostly of yung mga maaalat, matataba. So, kapag ka naalis mo lahat yung mga yan, may chance na matanggal pa yung medication, no? Kasi sabi ko nga, di ba, doon sa discussion, even with diet, even with lifestyle modification alone, pwedeng bumaba yung blood pressure even without medication. So, hindi naman siya automatic forever. Pwede pa Alright. yung matanggal, no? Ito, in relation dun sa sinabi nyo na yung mga patients na bata pa nagkakaroon na ng hypertension. Ito naman, medyo extreme and I think very interesting question ito. Ito yung mula kay Marlene Pailma ulit. Sabi niya, nagkakaroon din po ba ng high blood or hypertension ang kids, Doc? So meron bang instances na merong high blood din yung mga bata? Okay. Kaiser, to be honest, hindi ko siya masyado specialty, no? Kasi I am an adult cardiologist. But based from mga experiences, usually kapag ka ang mga bata ay nagkaroon ng hypertension, this is called primary hypertension, no? So merong mga problema. So merong ibang abnormalities kaya sila tumataas ang BP. Like for example, actually yun ang unang nakikita kaya na-diagnose na meron palang ibang mga issues, abnormalities like sa kidneys, kapag may problema sa kidney, pwedeng tumaas ang blood pressure sa kids, no? Kasi sabihin mo, wala naman yung problema sa lifestyle, diet, exercise, hindi pa yan kasali pag mga bata. So, kapag tumaas yung BP, it can happen, pero talagang kailangan mag-investigate to check for the cause of the hypertension. Yes. Ito naman, Doc, isang katanungan mula sa live feed natin also sa GMA News. Ito ay mula kay Chit Samperoy. Sabi niya, good morning po, Doc. Pag po ba ang BP 133/80, normal pa ba ito sa edad na 22 years old? Thank you and God bless po. Okay. So again, the normal blood pressure is less than 130/85, no? So kung yung 133, tumaas ng konti, no? Pero ang sasabihin ko sa mga pasyente ko na ganyan is to continue monitoring your blood pressure. Baka naman doon sa time na tumaas ng 133 is merong mga other reasons like kakatapos lang mag-coffee or exercise, hindi nakapag-rest enough, napuyat, napagod, no? So kapag kaganyan naman na 133/80, hindi naman yan magsa-start ng medication ng treatment agad. So continue to observe and lifestyle modification. Kasi syempre kung 22, dapat mas mababa din ang blood pressure pa, di ba? Yes. So ayan, siguro Doc, nasa 1,436 live viewers natin ngayong umaga. Ang dami nating nare-receive na mga questions about their own or their personal BP. Baka sa bahay nila nagme-measure sila ng blood pressure habang nanonood ng live natin. So ito yung nakita kong common questions, no? So sabi nila, ang daming nagsasabi na ito yung BP nila, for example, 132/94, pero sinasabi nila yung edad nila. Meron ba tong correlation or may relasyon ba yung edad ng isang tao sa dapat na BP niya? O basta sinabing below 130 yung BP niya, okay lang ba siya or nasa normal lang ba ito na blood pressure? Okay. So, very common question din yan ng mga patients ko, no? Lagi silang medyo in denial. Sasabihin nila, ay, bata pa naman ako, Doc, so okay pa yung BP ko. Or, matanda na ako, kaya okay na yan na medyo mataas yung blood pressure ko. But, in reality, doon sa sinabi ko na guidelines, yung International Society of Hypertension, the normal should be less than 130/85
irregardless of age. So talagang dapat yun ang ideal na blood pressure natin. For mga ibang cases like meron ng chronic kidney disease, yun lang na pwede natin gawin na pwedeng less than 140. Meron din yung guidelines, no, Kaiser, na bawat dun sa mga special cases na mga comorbidities na ganun. But for mga young individuals, definitely less than 130 over 85. Alright. Ito isang katanungan mula kay Erica Chua. Sabi niya, kapag may high blood po ba, usually bang nagde-decline talaga ang health? So maaari ba ito maka-apekto sa overall health ng isang tao pag diagnose siya as hypertensive? Okay. So medyo general yung question niya, no, kung nagde-decline talaga yung health. Okay. Ang high blood pressure, since sa blood vessel siya, so ang pinaka-ma-affect niya talaga is cardiovascular health. So, definitely, kapag meron kang hypertension, the reason why we want to control your blood pressure is to prevent the complications later on in life. So, kung ang blood pressure mo is persistently mataas, definitely, later on, magkakaroon talaga yan ng decline sa health natin. And dahil ko sinasabi sa mga pasyente ko, yung obvious na pwedeng madulot niyan is like sa puso, heart attack, stroke, mga ganyan, no? Pero ang mga ibang ang organs natin pwede rin maapektuhan katulad ng kidney. So, napaka-importanting makontrol ng blood pressure dahil yung overall health natin pwede talagang maapektuhan. Ayan. Ito naman isang katanungan mula kay Jean Encienzo. Sabi niya, good morning po, Doc. Ask ko lang po, kahit umiinom po ng gamot na pang hypertension, bakit mataas pa rin po ang BP? Okay din naman po yung result ng blood chemistry. So ano kaya yung maaaring problem ni Miss Jean Encienzo? Okay. So, nasabi ko din kanina, Kaiser, no, na even in patients in the Philippines who have hypertension are given medications, napakaliit lang ng percentage na nakokontrol talaga ang BP. Madaming mga factors, baka yung iba, poor adherence, hindi masyadong naiinom yung gamot ng tama sa oras or ng talagang same time every day. Yung iba naman, minsan nag-a-affect din kasi kung ano yung type ng medication na iniinom mo. That is why, hindi porke umiinom ka ng gamot, okay na. You have to do constant follow-up with your doctor, with your cardiologist, kasi individualized talaga ang treatment. Hindi natin pwedeng sabihin na hindi mo pwedeng kopyahin yung gamot ng kapitbahay mo. Sabihin mo, yun na rin sa'yo, no? Kasi individualized sila, iba-iba ang response ng bawat gamot sa isang pasyente. And meron talagang mga patients na hindi kakayanin ng isang gamot lang, 2 gamot, depende, no? At saka, very important din yung staging ng hypertension. Kasi kung nasa stage 1 ka, you can start with 1 medication. Pero pag stage 2 hypertension na, the guidelines is to start you on 2 medications agad. So, talagang depende. Kailangan talaga ng constant na follow-up with your doctor. Ayan. Ito naman ay tanong ni September Cruz. Sabi niya, good morning, Doktora. I currently work in night shift. Can this be a reason why I'm hypertensive? Meron ba tong dahilan? May connection ba to, Doc? Okay. So, lagi din to kung naririnig sa mga patients ko, no? Kasi madami sa kanila, ang work nila talaga is sa gabi. So, I always tell my patients, kung ikaw ay hindi hypertensive, kahit gaano kakapuyat, kahit gaano kakapagod, hindi tataas ang blood pressure mo. But kung meron ka na talagang baseline pa lang na hypertension or tumataas na yung BP mo, kapag sinamahan mo pa ng puyat, ng pagod, lalo talagang ma-aggravate or lalong tataas yung blood pressure mo. So if you're hypertensive, even if hindi ka na mag-night shift, tataas pa din talaga yan. So, kailangan pa rin talaga na ma-check. Baka din merong ibang problema. So, you have to do your blood chemistry. Baka merong ibang factors contributing to the hypertension. Ayan. So, siguro, Doc, na let's choose lang a couple more questions before we end. Ang dami nating katanungan ngayong umaga. Sobrang dami nating katanungan. So, ayan. Ito ay mula kay Evelyn Castro Chu. Sabi niya, diabetic po ako pero mababa yung cholesterol ko. Pero mataas rin naman daw yung BP niya.
So ang question, nakakataas ba ng BP ang diabetes? Okay. So, yung diabetes and hypertension, these are two different diseases, no? Although they can be related, pareho silang sakop doon sa cardiovascular diseases in a whole, magkaiba pa din sila, no? So, hindi porke meron kang hypertension, automatic diabetic ka. And hindi rin porke diabetic ka, automatic hypertensive ka. Okay? So, maaari na, sabi niya, ano nga ba siya, diabetic siya, tapos mataas ang BP niya. Kasi, ayun nga, kapag you have this other condition, it can also lead to the other condition since you have the risk factors already. No? Pero hindi ibig sabihin na yung isa nagdudulot ng isa at vice versa. Ayan, ito last two questions tayo ngayong umaga, Doc. No? So ito naman mula sa ating live feed from GMA News. Ito ay mula kay Rezi BS. Sabi niya, pag masakit ba ang batok mo, it means mataas na ang blood pressure? Or pag masakit na parang manhid ang tuktok, hypertension na ba ito? Okay. Not necessarily, no? Pwede siyang maging first na symptom. Madaming mga pasyente, yan ang pinakaunang nararamdaman, ang pagsakit ng batok, ang pagsakit ng ulo. Pero, lagi ko yung tinatanong sa pasyente, sumasakit ba yung batok mo kasi mataas yung BP mo? O mataas yung BP mo kasi sumasakit yung batok mo? Kasi 'di ba kapag meron kang pain kahit na saang parte ng katawan, ang pain magkakaroon niya ng compensatory response sa katawan mo na tataas yung blood pressure mo. So hindi siya automatic, no? Kailangan kapag ganyan sumasakit ang batok, then check your blood pressure. Doon mo talaga makikita kung tumataas ang blood pressure mo. Hindi natin pwedeng pagbasihan ang simptomas lang kasi meron ng mga ibang pasyente, walang symptoms at all, pero pag BP mo, 200/100. So, you cannot rely on symptoms alone. Yan ang palagi ko sinasabi sa pasyente. Ayan. Eto, final question natin for this morning, Doktora, no? Para hindi naman tayo masyadong mapagod. Ito yung ating final question. Ito ay mula kay Mayan Basinang. Sabi niya, good morning, Doc. Ano pong mangyayari sa mga payat na may high blood na hindi masyadong kumakain? Kasi kanina sinabi natin sa ating discussion, no, na isa sa mga main causes ay ang obesity, no, or yung pagdagdag ng timbang at mali yung pagkain. Paano naman daw yung mga payat na hindi rin masyado gaanong kumakain na may na hypertensive din? Ano kaya yung maaaring dahilan? Okay, sige. So, nakaka-frustrate yung kapag ganyang scenario, no? Madami din akong mga ganyang patients na sabihin nila, bakit gano'n ang payat-payat ko na? And even if you check their cholesterol, nasa normal levels, pero napakataas ng blood pressure. Tapos sabihin nila, ang lakas din nila mag-exercise. So, bakit ang taas pa rin ng BP nila? Ang diet, exercise, yung obesity, these are risk factors to hypertension. Ito yung mga modifiable risk factors. But let us not forget na meron pa ding mga major risk factors na nandiyan na talaga, na kumbaga wala tayong magagawa. Ano yung mga major risk factors na yon? So, genetics. So, maaari na because of your genes, kaya ang taas ng blood pressure mo. And kapag ka sa age, no? Pag tumatanda tayo, talagang risk factor na din yan for increased blood pressure. Pero pinaka talagang factor talaga na nakita ko pag mga payat, walang problema sa lifestyle is talagang sa genes na lang. Okay. So yan, Doc, before tayo magtapos, meron ba kayong huling mensahe na gusto niyong ibahagi sa ating mga viewers ngayong umaga? Okay. So again, Kaiser and sa lahat ng staff ng Tuesdays with RiteMED, thank you for having me here today. Masaya ako na nakapagbigay ako ng lecture about hypertension and hopefully the viewers have learned something from this lecture. So ang important lang, even if we have the pandemic at nakakatakot ngayon pumunta sa ospital, kailangan wag nating kakalimutan yung ating cardiovascular health. No? Hindi natin pwedeng pabayaan because even in pandemic, nandyan pa din yung mga sakit sa puso at nandyan pa din ang hypertension.
Ayan. So, maraming salamat, Doktora Ailen, no? Para sa ating mga manonood ngayong umaga, huwag kalimutang i-like ang Facebook page ng RiteMED at abangan ng aming weekly episodes para direktang makapagtanong ng live kasama ang aming mga espesyalista. Kung gusto nyong magpa-deliver ng gamot straight to your doors, bisitahin lang ang Med Access page sa Facebook at magpabili ng gamot. Para naman sa inyong daily vitamins at ibang medicines, you can also check RiteMed products available in Lazada and Shopee by typing Right Store. So see you next Tuesday at 10 a.m. Abangan ng ating next topic tungkol naman sa diabetes. Para sa mga manonood na may katanungan tungkol sa diabetes, huwag mahihiyang magtanong next week kasama ang ating guest doctor. Magandang umaga sa lahat at maraming salamat.